Pagtaas ng salinity level sa Sabangan Deep Well at spring sources sa Alaminos City ikinababahala ngayong tag-init. Para sa detalye, narito si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Nagbabala ang pamunuan ng Alaminos City Water District sa pagtaas ng alat o salinity level ng tubig mula sa deep well at mga spring source sa lugar tuwing panahon ng tag-init. Ayon sa ulat, dulot ito ng matinding init at kakulangan ng ulan at pagbaba ng water level sa ilalim ng lupa na kung saan kapag bumaba ang level ng tubig tabang, nagkakaroon ng tinatawag na saltwater intrusion o pagpasok ng tubig alat mula sa karagatan na humahalo sa supply ng tubig tabang. Dahil dito napapansin ang pagbabago sa lasa ng tubig na maaaring makaapekto ng paggamit nito, lalo na sa pag-inom at pagluluto. Gayunpaman, tiniyak ng tanggapan na patuloy ang kanilang isinasagawang mga hakbang tulad ng operational controls at regular na pagsusuri ng kalidad ng tubig upang mabawasan ang epekto ng naturang problema. Sa kabila nito, inaanyayahan ng mga concessionaire na mag-imbak ng sapat na tubig habang maayos pa ang kalidad ng supply sa kanilang mga gripo bilang paghahanda sa posibleng pagbabago sa kondisyon ng tubig. Hinimok din ng publiko na magtipid at maging maingat sa paggamit ng tubig upang makatulong sa pagpapanatili ng sapat at ligtas na supply para sa buong komunidad. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.